Yo, what's up guys? Welcome back ulit sa aking YouTube channel. Panibagong araw, panibagong vlog tayo at panibago tayong update na naman sa biyahe ngayong Holy Week. So ayun mga katabang, bago po ako magsimula, make sure po kayo ay nakapag-subscribe na sa aking YouTube channel, ang Greek Katabang Vlog. At sana po ay sa mga susunod ko pang vlog ay inyo pang mapanood. At para pala kayo ay ma-notify sa aking bagong mga upload, pindutin nyo po ang bell notification at i-all nyo ito para bawat upload ko ay manonotify agad kayo mga katabang. So yun mga katabang, bago tayo magsimula mga katabang, shoutout nga pala sa lahat ng bago kong subscribers. So ayun mga katabang, bago tayo mag-update sa bus na ito, make sure po na kayo po ay nakapag-subscribe na sa aking YouTube channel. So ayun mga katabang, ang bus po na i-update natin ngayon, ito po ang Si Bragaes. Si Bragaes po mga katabang ay naglabas na naman ng panibagong update tungkol sa kanilang biyahe at location na kanilang biyahe. Saan nga ba manggagaling ang Si Bragaes mga katabang? Manggagaling po ang Si Bragaes po ay sa PITX terminal dyan sa Parañaque, papunta po ng Bicol. So yun po, ang biyahe po ng Si Bragaes ay magsisimula po ng alas 5 ng hapon ang first trip, at second trip naman ay susundan ng 6 PM at susundan naman siya ng 6:30 PM ng gabi. At ang last trip po nila ay 9 PM ng gabi. So ayun mga katabang, saan ba ang mga pick up station ng Si Bragaes galing ng PITX terminal? Mga katabang, ang pick up station po ng Si Bragaes ay meron po sa Torbina. Sunod po, meron po din sa Santo Tomas. At ang last po na pick up station nila ay sa Quezon Province. So ayan po ang mga pick up station ng Si Bragaes. So saan naman po ang drop off ng Si Bragaes? Ang una pong drop off nila ay Kamsur, susundan po ito ng Naga, at susundan po ito ng Albay, at dadan po sila ng Legazpi Terminal. Ayan po. Tapos magdadrop off din po sila sa Bakakay, Albay, at ang last po ng drop off nila ay mismo sa Tabaco City Central Terminal. Ayan po ang last na drop off ng Si Bragaes. Okay mga katabang, sa mga magtatanong po saan ba pwede mag-booking, sa booking po meron pong binigay sa akin na contact details na pwede nyong tawagan, at maya maya po ibibigay ko yon. So bago yun po, unahin muna natin ngayon ang requirements na kailangan yung dalhin. So yun mga katabang, kung kayo po ay sasakay ng PITX, make sure po na may dala kayo ng vaccination card at valid ID for your requirements na yan. So pag wala pa kayong vaccination card o valid ID, siguro po kailangan nyo magpantay din sa loob ng PITX. Pero sa ngayon po, parang lahat naman siguro may vaccine card na eh. So, sa mga wala lang po, yun po ang dapat yung gawin, magpantay din test sa PITX terminal. Okay mga katabang, sa pamasahe naman po mga katabang, wala pong ibinigay si Bragaes about sa pamasahe ng mga sambit kong lugar. Kaya po sila ay nagbigay ng contact number para inyong tanungin at para inyong tawagan at para inyong matanong kung magkano ba ang pamasahe sa mga lugar na inyong uuwian. Kung kayo po mga katabang ay pupunta ng PITX para magpabook, pumunta po kayo ng second floor, boat to counter 10. Nandun po ang Si Bragaes. Pero po hindi ko po sinasabi na nandun pa rin sila. Pero nandun sila sa PITX mismo, kasi po kadalasan ay nagbabago ng routine ang mga booking areas sa sa kagustuhan ng PITX management. Kumbaga naglilipat-lipat ang mga booking area, dahil po yan po ang pinapatubad sa PITX ngayon. Pero po I'm sure na nandun po ang Si Bragaes. Okay, para po hindi kayo mahirapan maghanap sa PITX, kung hindi pa kayo nakakapunta, pwede po kayong tumawag dito sa mga number na ibibigay ko. Ito po yung number, pakikopya na lang po mga katabang, 0968-540-4556, at meron pa pong isa, 0927-269-3002, at meron pa pong isa, kung yan, alimbawa hindi nyo makontak yung iba, ito pa po yung isa pang number, 0975-603-6
6505. Ayan po ang mga contact number sa mga admin ng ating mahal na Bragais. Kung kayo po ay may katanungan o merong gustong itanong sa pagbabiyahe nyo, pwede nyo pong tawagan yan. Kung kayo naman po ay gusto mag-book online, pwede po kayong pumunta sa www.bragaisliner.ph. I-search nyo po yan sa Google at madedirekta po kayo doon. So yun mga katabang, yan po ang panibagong update natin sa Sibragais at sana po ay nakatulong sa inyo sa pagbiyahe nyo pauwi ng probinsya dito sa Bicol Region. Disclaimer lang po mga katabang, ang update po natin ngayon ay base lamang sa nakapost at binigay na info ng Sibragais. Yan po ang ibinigay ko sa inyo na para inyong malaman. Okay mga katabang, salamat po sa panonood nyo at sana po ay bago tayo maghiwalay-walay sa video ito, make sure po na kayo ay nakapag-subscribe na dito sa aking YouTube channel, bago lang po ito. So kung nakikilala nyo po ako, kung napapanood nyo po ang iba kong video, yung monetize channel na, ako po yun at meron pong nangyari kasing hindi maganda sa account na yun kaya hindi ko na mabuksan. So sa ngayon po ay tinatry ko pa rin i-recover para hindi masayang yung mga vlog ko doon at mga pagod na ginugol ko sa pagbablog doon. Sana po itong bagong channel ko ay masuportahan nyo mga katabang. So ako po yun, si Pasamok TV po sa kabila ay ako po yun at dito po ang pangalan ko naman ay Greg Katabang Vlog. So ayan po, maraming salamat mga katabang. So yung mga katabang, sana po itong update na to ay nakabigay ng magandang information, nakatulong sa inyo. At kung meron kayong mga katanungan sa akin, pwede naman kayo mag-comment dyan sa baba, sa comment section. At huwag niyo po kalimutan na sana i-like ang video, mag-subscribe kayo at pwede rin i-share nyo rin para makita rin ng ibang mga pasahero. Maraming salamat po mga katabang. Ang natira ng video ito. See you ulit sa bago kong upload sa mga susunod na araw. Maraming salamat po.